Hello mga kadalyasa, tatamanan nga upload tayo kat kadwan na kapanagpasya nito Pier 9, Central Hong Kong. Kadawyanan na dito iti paka-eheheldan or pakaangangayan dagiti community iti Pilipino during their off. So, intayo man nagpasyar, kabayatan nagpatugtog tayo iti na dumadong mga Ilocano songs or Cordilleran songs. Thank you for tuning in. Dalyasa. Nung uray uyakan anusan tanay siya nasbiyak kuiman idi kuma yaed kakikitoy ko yain insad kuy inya ako siguro sa ay abogado ay mangit itus kurang yun at adoy uyak na nayasan binigat minasdem at bulak-bulan asiyak at eman segseg-ang talay siya nasbiyak ko iman. Dito din kalubong ko Kompormis ang tinorturong ko Dinumtang at sanam-nam ko Lawabaw disinya ako Isunga na kayo ay iyog Adalyos ang kayo pet-petkan Takas no pat ay naidawan Kan babawisan kaibigan
Itin sabing sa ikakong nakaanan. Apo Diyos, tulungan na si Datu amot na problema. Si Kadi tumangada sapay kumat kasiyana. Untuk ko'y katuluan mangidomdom si datun problema. Sinsatu unanak mana tigat pamilya mailila inokata ikemitun ata hasigap mitlang tunrik na anus ko ang eskwela lumaminsan may pilatan ang kikidya amot sa chot na mait makwa tan mait kaya na lumawat ka kat si dinlabi taman inap kasi salapi ingina intikan kapi taboko na puro sa juti pantrabaho takat sumasto kanang daon taman inap gayong asigam mangidomdom sinuan daon ako abus ko maiba ka lumaminsan tung karidik na taadik kayan pa ilalupa kitara laing kan kanta nomnomo kadi man paila siningga inggana sayang tun siyata kalingon nang wasina iyak pa'y dispensaron sitong iyak pa'y kau-kau asan yun umalawin mo puso ko napaayon
You can't go wrong if you say I'm sorry. You'll be out of trouble. No need to worry whether right or wrong. It's always nice to apologize. Every day we make mistakes, I know, hurting someone out of the blue. Smiles are gone, greetings too, wondering why. What did I do? You can't go wrong if you say I'm sorry. You'll be out of trouble. No need to worry whether right or wrong. It's always nice to apologize. I'm not perfect. Well, I don't know about you. I'd said something I don't mean a thing. Say hello with a sweet, sweet smile. Stop wondering why the sun still shines. It can't go wrong if you say I'm sorry. You'll be out of trouble. No need to worry whether right or wrong. It's always nice to apologize. Whether right or wrong, it's always nice to apologize. Ay, sorry po. Amo yun maminsan. At dati baga tayo nga word. Han tayo nga intention nga saktan ti may nga tao. Ngam jay makangeg. Ito'y ili a Cordillera, nagaduti ang umma, lakay bakit ng babalasan, baro ubing mairamraman, ta iso'y ti kontura, nang rumipay ili umma, saan pulos a malumluma, usumpay ang ganayta. Daytoy gawad kum daytoy buwa at dapay iti apong na tapno at dati gasang na laukang di muskada sa munto ngal-ngal-ngalun tapnoen kanan naman sa munto ito pra ay nakalablabaga. Importante kanut muma taado ti mabarkada no agsabat iti dalan saan lang nga kinagbigyatan ito gaw dapay umuna ay mayat man ti istorya nagmayat ipakita na kaagdat panagmaymaysa daytoy gawad daytoy buwak at dapay iti apong na tapno at dati gas
gasang na laukam timuskada sa mundo ngalngalngalin tapnuan ka na naman sa mundo ito pra ay nakalablabara. Uray pa'y jay taga-baba ken bisita nga turista maawis nga makimuma pagamamuam maadida isot gapo abin maknangan datay nagnegosyo iti muma dito'y Bagyo Uray Manila adot mo mga ilakada daytoy gawet ken daytoy buwak anda pa'y itiapog na tapno adati gasang na lauka iti muskada sa mundo ngalngalngalon tapnoen ka na naman sa mundo ito pra ay nakalablabaga sa mundo ito pra ay nakalablabaga. Montanyosa anagan ini kaigurutan ta isuti kadakkelan a probinsya ti Pagilian gapu iti kinalawat na iso nga pinagkapatda bengget ipugaw boto ken kalingga apayaw ilimijay sagada nagado ti turista ijay bunto ti kabisera ta ijay ti sentro na may sabit akapintasan dito'y sa ngalubungan inagdan ang Cavite Rice Terraces jay Banawe kakabsat amaday dayaw ikamani pasindayaw tattao jay ibugaw na respeto ken natayaw may sabit a probinsya maguna kalingga nagtitirat iti agungda nalaing dapay agumangsa pilidajay apayaw awan kanuti agtaktakaw agkay wara iti karabaw ngem awan beti mapukaw nupangge ti kay kayo nagadujay handreto no kaya tiyo ti repolyo mountain trail ti papananyo napis
sat apapalasang nagadujay kapangan nupanggit iti kukod mapan kayo ijay bukod no minas iti silaw naglawa jay amboklaw no minas ti patatas mapan kayo ijay bugyas no minas ti balito piles palatuken antamo no minas iti gambang ijay lipanto man kayan no adu ti tattaumas karkarod dito'y bagyo ngem awan kano serbi ti bagyo no awan ti basurero saan yu alip-lipatan tay lugar at aluan ta ijay ti nagtsambaan bolak-bol ang kaadwaan no panggit ti pagutay man 1680 papanan ta ijay ti pagsasabatan barukin ba